So, eto na guys, finally ang ating review ng Oppo RENO5 5G. Hey guys, it's your Tagan Mary and welcome back to my channel. Sa wakas, hindi na kayo mabibitin dahil alam kong marami ring interested to get the Oppo RENO5 5G pero syempre nag-aantay pa kayo ng maraming reviews for you to decide kung bibili ba talaga kayo ng bagong phone ng Oppo. I decided na unahin gawin ang full review ng Oppo RENO5 5G kaysa sa Oppo RENO5 4G kasi to be honest, syempre ito yung phone na mas competitive sa kanilang dalawa. Kumbaga ito yung Pro sa series and syempre alam kong ito rin yung pinaka-ilulook forward nyo. Umpisahan natin with the pricing. Oppo RENO5 5G retails for 23,999 pesos para sa 8GB of RAM na mayroong 128GB variant. While yung 4G version ay 18,999 pesos. So, medyo malayo yung difference. 5,000 po ang pinagkaiba nila. So, sa video natin ngayon, pag-uusapan lang natin kung worth it ba ang 5,000 to upgrade to a Pro version. Let's start with the design. Ang Oppo RENO5 5G, ang sabi ko sa previous video natin is made of plastic. Apparently, mali ako doon and let me correct myself, guys. Ang Oppo RENO5 5G ay made of glass. At ang Oppo RENO5 4G naman ay made of polycarbonate plastic. So, isa yon sa pinaka-main difference nila and another reason kung bakit mas mabigat din itong smartphone na to. And again, the color that I have here is what you call galactic silver. And I noticed din na medyo mas matte ng konti yung finish ng Oppo RENO5 5G kaysa doon sa 4G version. Kaysa doon sa 4G version. So yes, mas textured din po ng konti ang finish ng 4G. Which is why then, mas madulas, mas slippery ng konti yung 5G version. But I have to say, grabe, sobrang nipes ng smartphone na to. Kung maalala nyo, last year, ang pinakamanipes na 5G smartphone na nakita natin ay yung Vivo V20 Pro. And sabi ko, grabe, ang ganda ng pagkakagawa sa smartphone na to. And here we are, 2021, we have another manipes and 5G smartphone, but this time it's from Oppo. Actually guys, the design that they did here, napakaganda naman talaga. Iba-iba yung kulay na lalabas sa kanya, depende sa kung saang angle mo siya itatapat. It's very unique, but I have to say na may mas gusto pa rin talaga ako sa Reno lineup. And that is the Oppo Reno2 series. Para lang sa akin, mas better yung design niya, walang camera bump, no notch, walang punch hole, and napakanipes ng side bezels nun. So yeah, let us not forget the shark's fin pop-up camera. Tatatak talaga yun habang buhay sa isip ko pag sinabing Reno. Hindi yung palaman guys kasi busog tayo ngayon. Another thing na baka maging concern sa iba, hindi po expandable ang storage ng 5G smartphone ng Oppo Reno5. So, dalawang SIM card pwede nyong ilagay, but then again, hindi enough ang 128GB para sa inyo. You might wanna consider opting for the 4G version kasi ang 4G expandable po hanggang 256GB. Now, it's time to talk about guys yung kanyang audio quality. Ang Oppo RENO5 5G ay meron lamang isang speaker at ito ay located sa ilalim. It's loud enough for you to hear kung ano yung pinapanood nyong movie or YouTube video. And welcome back to my channel. So I am back again with another unboxing and first impressions video, and this time it's from Oppo. It's been a while, Oppo. It sounds okay, although kapag naglalaro nga lang kayo ng games, baka mag-muffled yung sound natin dito kasi matatakpan at matatakpan nyo talaga siya ng kamay nyo kapag naka-landscape na kayo. Usapang display naman tayo. Ang Oppo Reno5 5G ay merong 6.4 inches of Full HD Plus AMOLED display at meron din siyang 90Hz screen refresh rate. And knowing Oppo, kapag Reno series talaga, they really do produce great display. And no wonder, maganda rin naman talaga ang in-offer na display sa amin ng Oppo Reno5 5G. It has vibrant colors with deep blacks and great color accuracy. Although hindi ako ganun na nabibilisan sa kanya, siguro nasanay lang ako sa mga smartphones na na-review ko the past few days na laging naka 120Hz or 144Hz. And it really hurts. And ito rin ang sagot sa mga nagko-compare ng Oppo Reno5 5G sa Xiaomi Mi 10T and Mi 10T Pro kasi ang dami nagsasabi na I'd rather get the Xiaomi Mi 10T Pro than this phone. But guys, may mga tao rin kasing priority ang display and they'd rather have an AMOLED display kaysa sa smartphone na naka-IPS LCD display pero
perfect for gaming. Anyway, didiscuss pa natin yan mamaya at kung ano-ano yung mga alternatives, pros and cons, and whatsoever. Usapang chipset naman, ang Oppo RENO5 5G ay merong Snapdragon 765G processor. At kung gusto nyo malaman ang chipset na ginamit kay 4G, it's Snapdragon 720G. So medyo malaki ang difference nila in terms of chipset. Snapdragon 765G, alam niyo nakahawak na rin naman ako ng mga smartphones na may ganitong chipset. It's obviously not new, pero I have to say, nung nag-run kami ng mga games katulad ng Asphalt 9 at Wild Rift, they are both very playable naman. Pero kung kayo ay player ng Genshin Impact at talagang seryoso, baka makasagabal sa gameplay nyo yung frame drops niya because it obviously is noticeable. Ang total benchmark score is high. It's 334,040. But again, ang Antutu benchmark score, it doesn't always apply in real life. Iba pa rin ang real-world usage. And I have to say, it delivered well. Ang multitasking, guys, wala kayong magiging problema sa Oppo RENO5 5G. Syempre, considering na rin na merong 8GB of RAM ang smartphone na to. Usapang camera naman, I think for this device or the series itself, guys, nag-focus talaga ang Oppo sa camera capability niya. Kumbaga, they are saying kasi na it is really made for content creators, vloggers, pero paano naman sa mga hindi yon ang habol? Syempre, paano kung hindi ka naman content creator or you basically are not into cameras? Ma-appreciate mo pa rin ba siya? The short answer for that is yes. Sa main camera, meron siyang 64 megapixels f1.7 aperture, 8 megapixels f2.2 aperture para sa kanyang ultra-wide, at 2 megapixels macro camera, and the 2 megapixels mono camera. And then for the front camera, meron siyang 32 megapixels. Ang Oppo RENO5 5G, kayang-kaya niyang mag-digital zoom hanggang 20 times at hanggang 5 times hybrid zoom. On the right side, pwedeng-pwede nyong i-adjust yung kanyang AI beautification. On the left, ito naman yung kanyang Google Lens. On top, you guys can turn on or off the HDR mode. Ingat lang sa paggamit, guys, ng HDR. Sometimes, very tricky talaga siya. May mga moments na kahit naka-turn on ng HDR mode, hindi siya masyadong nagiging natural looking. It also has filters like fresh, clear, warm, mist, food, and marami pang iba. For the video mode, pwedeng-pwede nating i-on or turn off ang live focus, and yes, we can adjust the bokeh effect. Pwedeng-pwede rin natin gamitan ng kanyang ultra steady option, kaso lang guys, sa main camera lang siya pwede and not for the ultra wide and for the zooming lens. Actually, wala nga siyang zooming lens. Something new as well, meron na rin siyang tinatawag na dual view video na I think is first time sa Oppo but not really first sa ibang smartphones. Pero with Oppo kasi guys, ito customizable siya. Pwede siyang naka-split, pwedeng naka-round, or pwede namang pa-rectangle na para kang merong ka-video call. Aside from that, it also has a night mode wherein pwede mo rin siyang gamitin sa ultra-wide even if you are naka 2 times or 5 times. Yung photos taken by the Oppo RENO5 5G, actually maganda yung kinalabasan, even the portrait shots. Maganda ang ating subject to background separation. Although some photos, they came out a bit lacking when it comes to colors. Pero may mga times naman din na oversaturated siya. I think this depends na lang kung paano mo gagamitin yung camera niya. Kung usapang vlogging lang naman guys or paggawa ng mga videos for YouTube, I really do suggest gamitin ang rear camera kaysa sa front camera kasi kahit na meron tayong 44 megapixels front camera, it's not quite as great as what we have sa rear cameras. Next, ang Oppo RENO5 5G ay naka-Color OS 11 based on Android 11 na. We have two ways to unlock the device. It's either through face unlock or in-display fingerprint sensor, and nothing to worry about guys kasi silang dalawa naman ay parehas consistent at accurate. From the notification toggle, meron naman siyang natural tone display, OC
visual effect, dark mode, eye comfort, power saving mode, personal hotspot, vibration, screen recording, a do not disturb feature, Oppo share, nearby share, screencast, NFC, and switch data SIM. Meron din siyang app drawer pero pwede rin naman natin siyang i-turn off kung hindi nyo siya feel gamitin at gawin na lang simple mode. And for the screen color mode, guys, naka-vivid ako kung mapapansin nyo all throughout this video. And lastly, guys, usapang battery naman, ang Oppo RENO5 5G ay merong 4,300 mAh of battery capacity paired with 65-watt Super VOOC 2.0 fast charging. Grabe, 65 watt. During my test, from 0% na drain siya to 60% of battery charge, it only took me 18 minutes. Ganon guys, kabilis ma-charge ang smartphone na to, which is insane. And there's no need na guys na iwanan pa natin siya pag matutulog tayo. Tapos i-unplug the next day. Medyo too much na yung oras para doon because I think maligo lang tayo is already enough. At ito po ang sign na dapat tayo ay naliligo araw-araw. Battery naman guys, actually video loop test namin, umabot siya ng 12 hours, which is not bad. Pero kung susumahin natin siya sa real life usage, tumagal naman siya ng isang buong araw. Surprisingly, kasi considering na 4,300, actually average yung battery life na meron ng Oppo RENO5 5G, hindi naman sobrang laki, hindi naman sobrang baba. Just enough guys para maging ganito kanipes ang smartphone. Kaso lang, minsan iniisip ko, hindi ba masyadong overkill ang 65 watt at ginawa na lang nilang 5,000 mAh tapos 50 watt fast charging na lang. But anyway, again, hindi nga magiging ganito kanipes ang phone kung lalakihan natin ang battery niya to 5,000 mAh pataas. So para sa akin, okay na din. Okay, why you shouldn't buy it and why you should buy it. Why you shouldn't buy it? Unang-una, kung gamer ka at gusto mo talaga yung hindi ka mapapahiya sa, alam mo yun, sa gaming mo, I think ang Qualcomm Snapdragon 765G is not that enough kung ganun ka nga. Pero kung ikaw naman ay katulad ko ng casual gamer lang at hindi naman din nag-game competitively, I think yung chipset na ginamit dito sa smartphone na to ay enough na. I would suggest go get the Xiaomi Mi 10T or the Mi 10T Pro kung medyo may konti ka pang budget. Siyempre, ibang-ibang performance na ibibigay sa inyo ng smartphone na mayroong Qualcomm Snapdragon 865. Yun ay kung priority nyo nga ang gaming talaga. Why you should buy it? Unang-una yung kanyang AMOLED display. Ang daming nagsabi sa akin na priority nila ang display over anything kasi ito ang unang-una nilang nakikita sa isang smartphone. Mas mahilig silang manood kaysa maglaro. And don't worry, gets ko kayo at para sa akin, sa tingin ko lang naman, magugustuhan nyo ang display ng Oppo RENO5 5G. Ang kaso lang, AMOLED lang ito guys. Meron pa tayong mga smartphones na merong Super AMOLED display na mas maganda ang display. Pero hindi pa siya lumalabas yung mga bago ha, kasi ang Samsung paparating pa lang. I-release pa lang nila yung mga smartphones nila na nagkakahalaga na 20,000 pataas. Another reason why you should get it kung gusto nyo ng smartphone na talagang future-proof na at hindi kayo nagpaplanong mag-upgrade anytime soon, lalong-lalo na kung mga lumang Oppo Reno series pa yung meron kayo, like yung 2 or yung mga mas nauna pa, then this might be the right time for you to get an upgrade at magkaroon na ng smartphone na merong 5G capability, lalong-lalo na kung nasa around Makati area ka. Another reason why you should get this is of course yung kanyang 65-watt VOOC flash charge 2.0 capability. Grabe guys. As in, impressive talaga eh. 65 watt. Kahit hindi ko siya i-test, alam mo yun, alam ko sa sarili ko na mabilis ko siyang fully charge. Wala ako naging problema sa kanya. At isa pa, maganda rin ang thermal management ng smartphone na to kasi kahit na, alam mo yun, mabilis siyang mag-charge, hindi siya mabilis uminit. May mga smartphone kasi na ganito, fast charging nga siya pero umiinit naman. So, some people might find the Oppo RENO5 5G a bit overpriced, pero yung mga taong yon, sa tingin ko sila yung mga taong gamer talaga at priority ang may magandang chipset. So again guys, maraming salamat and paalala ko lang, available pa po ang ating merch na in collaboration with Project 721. Sa Lazada, ililink ko na lang po sa baba. It's available in black and white and reminding you guys na may thank you card tayo at iscan nyo yung kanyang QR code kasi po may chance kayong manalo ng 5,000 mystery box from me. Meron tayong dalawang winners for that. So yeah,
Again, thank you so much guys. It's your Tagger Mary and see you on my next video.